Inarkila namin to guys, tomba. Charot. Charot! Hello po! Sila Sir Dawa. Kami lang pasahero. Special. See you soon, guys. Tayo lang kita magkakatagbak. Higaan yan lahat ng TV. Ay, hindi ko rin kastuyan na eh. Hindi yan kasi mamaya maglipat-lipat tayo. May baon kanta eh? May baon ka? Oo, Ano? bago na, ay bago natin lahat yan. Kala niya mapunta tayo ng ilog. Nagbaon siya. Wow, sarap sa sino. Nayaman ako ng mga bata. Social yung bag niya, oh. Ano ba ito? Ay, kanin? Kanin eh. Hindi, sakto pala eh. May baon pala tayo hindi. Nagagay sa ating kutsara, kaya sulang sulitin. Gusto sa kutsara mo na. May kakanin pa dyan. Kapag konti lang pasahero guys, pwede naman kaming mag-pesto dito para makahiga-higa. Pauna. Hindi ka nahilo dyan? Saka lagpas tayo sa unang pagsunod. Unang pagsun. Paantay ni ka nahila? Hindi man. Kami Yung lang nahila. nakatulog kayo. Ha? Katulog kayong dalawa. Masarap na matulog. Talaga eh. Para hindi na maramdaman yung hilo. Kain tayo guys. Stopover tayo sa Sablayan. Sablayan Grand Terminal, nandito po kami. Magla-lunch kami. Ang ulam namin. Ba't may buhok? Yun. Kain po. Kain tayo guys. Sablayan Grand Terminal. Okay, andito na kami sa Abra. Ito sila. Alas 5 ang alis namin guys. Dito na.
daw nung sakay ng ng barko. Natatakot siya, baka daw maglubog kami.
tayo ng eroplano ah. Antay lang natin si Kuya, ano kaya? Balik tayo sa Jose. Sa Carson. Ano ma'am? Dito na po yan. Saan to? Quezon Ave. Nag-open po ito. Ay, nakarating din guys sa wakas. After so many hours, so many years, so many days. One day lang pa yung 2 days na. Ay, naturtor sa biyahe ang Sabi mga. na. Kung di pa kami nag-taxi, siguro hanggang ngayon nandun pa rin Time kami. check ang oras na dyan. Oras na yata. Tagal na yun. 5 minutes before 1 ng madaling araw. Itatapon na namin. Madaling araw. Ito na si Cooper. Namiss kami ni Cooper. Namiss kami ni Cooper na yan na. Namiss mo kami, Cooper. Harap-harap naman. Magpakarga. Wala si Negra, naiwan. Kaya kadami mo na siguro nilabas. Kala ko sa mga Ano mo eh? Natulog ah. Hindi mo yung tanggalan mo rin yung pasok mo dito yung kamay mo. Matanggal. Tanggal mo kasi yung sombrero ko nga. Dito na sa loob eh. Araw. tayo mga naon. Nauna sa'yo? Nauna na. Luto. Ayun sa ulo na tayo. Hindi ka na makatulog. Imbis na makatulog ka na kaagad. Sorry ka naman. Sorry. Magagalaw? Ay, may massage siya yung katawan. Oo, yung katawan mo. Hindi ko na makalas dyan. Hindi na daw makaalis. Naipit na. Kuti. Nalata pang puspal. Pang-massage. Ano yung pangunga na? Laba? Magmatahe? Oo. Kakiliti daw. Sikot. Ay, nag-open yung dito. Nagano yung sa kamay mo? Nagagana? Naman. Wala man yung sa kamay, hindi niya nagagana. Hindi nagagana. Oh, try naman daw guys yung tiligaya. Ay. Oh, Ito o, yung ganyan mo o yan. Yan yan. Salamat lang ko ha. wala ka kurinting ka dyan? Paano pag tugawak ka tayo? Tugawak ko. Kasi gantot ko. Wala Hindi na mo dapat. talaba. Hanggang dito nga yung ulo dapat niya. Ba't kasi kababa mo? Ni, suri-suri ka na. Ni, ako magwa. Ha? Hindi umabot. Hindi mabot. Ay. Ni, nagdugdug suri. Puta eh. Huwag ka magbangon ah. Ah, yan. Dito. Exit mo yung pinakamalangas. Ah, kutkutok. Kutkutokotan namin. Ano? Kutkutokotan namin ang likod ko na eh. Allah ka. Bigyan ka na nga. Ha? Ikaw mo lang yan. Ha? I-relax mo lang. Allah ka. Ura. Ura magawa na sa amon ko. Tawag ko rin. Tawag ko rin ilo na eh. Aragoy. Ano?
Anak ko tungo na lang yun. Ayun yung naman ko. Wala kayo. Wala mo na. Pati sa paan, te? Oo. Ang data, yung panahon tababani. Mamaya sa kanan ante. Maraming nakinig. Ngayon. Ang lapaw, ang lapaw. Ba't nagamit yung katawan mo? Idol-dol na lang. Paano niya makakagad siya? Idol-dol na mo. Ano rin, ang kanta niya. Parang kaiba yan, ante, ah. Idol-dol na lang. Kaya kami ka naman. Okay, yun na ba ganito? Oh, ba't nagtaas na ay? Lakante. Hindi ka na mag-alis. Ano pa ng mga tao na pala kundok-kundok na. Yung paikpitan mo sa kamay ay. Wala na. Ano? Wala na. Ante may sunog. Ilutin na, ilutin ko. Ha? Ilutin na. Wala pa ko na mula na po tayo sa Arabi. Hindi mo gawa, di ka pangilot. Kaya huwag ka nagpahilot kay Bidye. Hindi ka nagpahilot. Yung katawan niya. Kasat. Kaya ayaw mo na, sakit. Ano na ako? Napasilbi ako. Napasilbi ako. Napasilbi ako. ang Napasilbi natulang ko na. Baka maglala naman yung kwan mo. Nadislocate yung mga Yung buto-buto. pilay mo. Ibaliktad mo kay ante yung chan mo naman. Kalgokas ko na nga. Hindi na pa yung pagbila. Hindi ka nagawin na niya. Hindi ka nagawin niya. Wala na, takpan na yun sa kamay. Tatabo ko ito. Pwede mo. Diyan ka na matulog ante, ganyan ka na lang. Oo, balihan ko. Balihan ko. Ay, Pag uwi niya na, mapigsa na daw siya. May laban ka sa kagasan eh. Kain tayo guys. So, alauna na ng madaling araw. Gutom na mga inday. Hindi na ako magkasara. Pag pala nang lagay ng kwan, ng tomato.